Isa ka ba sa nagpabalik-balik na sa post office para i-check kung dumating na ang iyong Google AdSense PIN? Or isa ka ba sa nakatanggap na ng notification sa Google AdSense na may less than a month ka na lang at tatanggalan ka na ng ads? And if yes, panoorin mo ang video kong ito dahil ituturo ko sa inyo kung paano mag-manual verification sa ating Google AdSense. So guys, it's me, your Bisaya friend, Jeanine Tabuada, at kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated pag may mga bago akong videos. Ito na guys, ituturo ko sa inyo kung paano mag-manual verification sa ating Google AdSense. Ako guys, na-monetize ako is noong August at napadalhan ako ng PIN noong October. Hanggang ngayon ay hindi pa ako naka-receive ng aking Google AdSense. So, mag-manual verification kasi nakatanggap na ako ng notification sa aking Google AdSense na may less than a month na lang ako at tatanggalan na ako ng ads. So guys, samahan niyo ako para malaman niyo kung paano. So, ang una lang natin gawin guys ay i-open ang ating Google AdSense. I-click lang ang Google Chrome or kahit anong browser man na ginagamit ninyo. And then type google.com. Then search Google AdSense. Ayan. Then i-click natin itong Google AdSense kung saan merong login. Ayan, antayin lang natin saglit guys. Medyo loading pa siya. Ayan. Tapos, nakikita nyo naman dito sa to-do, may nakasulat na verify your billing address. We mailed you a PIN on January 19, 2021. It should take 2 to 4 weeks to arrive. Verify your address by entering the PIN we sent you. So, noong January 19, 2021 guys, ay pangatlong request ko na. Kasi mag 4 months na wala pa talaga akong na-receive na PIN. Tapos may nakaano na sa notification ko na may less than a month na lang ako at matatanggalan na ako ng ads. So medyo nabahala ko guys, medyo natakot ako. Paano na lang pag mawala na tayo ng ads? So ngayon, i-try nating mag-manual. So i-click lang natin itong tatlong dot. Then click help. Tapos, sa baba guys, may makikita tayong PIN troubleshooter. I-click lang natin yon. Ayan. So, PIN troubleshooter. So, may tatlong katanungan dito guys na kailangan nating sagutin. Una, are your earnings greater than the verification threshold? So, kailangan nating maka $10 para makapag-request tayo ng PIN. So, yes ang ating sagot dito. Tapos, ang pangalawang katanungan, have you received your PIN? Syempre, no. So, ang pangatlo, have you already requested 3 replacement PIN? So, yes. So, and sa baba guys, may makikita tayo ditong contact us. Yan yung i-click natin. Ayan. Naka-ano naman siya ay naka-blue. I-click lang natin yan. Contact us. Ayan. Enter natin yung name natin. Tapos, yung email address na ginagamit natin. And then, yung AdSense publisher natin. So, i-open natin yung AdSense account natin. Tapos, i-click natin ang account. Ayan, makikita natin dito ang ating publisher ID. So, i-copy lang natin. Copy. Tapos, i-paste lang natin doon. Ayan. Then, kailangan nating mag-submit ng ID guys or kahit na anong katibayan na tayo ngayong nagmamayari ng account na to. So, ako guys, nagpa-scan lang ako ng ID ko. Government ID, SSS ID yung pinag-scan ko at yun yung ipasa ko. So, i-click lang natin itong choose files. Then, much better guys na klaro talaga. Na clear talaga yung
i-submit mo. Ayan. Then, open. Ayan. Then, sa baba, merong submit. I-click natin ang submit. So, dito guys, nagkamali ako kasi yung email address ko dapat small letter J. So, ayan. Palitan ko ng small letter J. Ayan, then submit ulit. So, ayun. Okay na siya, guys. So, mag-antay lang tayo ng email address ni AdSense or ni YouTube. So, diba guys, ang dali lang mag-manual verification sa ating Google AdSense. Actually guys, pagka-submit ko pa lang ay nakatanggap na ako kaagad ng email na ito'y na-approve na at na-verify. So, kailangan guys, makatatlong request kayo ng PIN bago kayo makapag-manual. So, ayun, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong pagpapanood. Naway samahan nyo pa rin ako hanggang sa mga susunod kong video. Paalam!